Oriana din Kamaru, Oriana din Kamaru, Oriana din Kamaru, Oriana din Kamaru. Pag sinabing Kamaru, sa Magalang yan. Welcome to Magalang and welcome to Kamaru Festival! At bahagi ng week-long celebration ng Kamaru Festival ngayong taon ay ang ikalawang taong pagbabalik ng Kalutong Kamaru o ang pagluluto ng mga paboritong Kamaru sa iba't ibang putahe. Tampok ang pambato ng bawat barangay sa Magalang. Since this is also a project of the Tourism Office in partner with the hospitality management of chefs, nakakatulong po ito not only to keep the tradition and yung heritage po natin but also to increase more, to make the people aware, not only po yung older generation but also the younger generation and even future generation, especially since napaka-active po natin sa social media. Nilevel up pa ang ordinaryong pagluluto sa Kamaru mula sa simpleng ginisa at crispy fried Kamaru. Matitikman din ang pininyahang Kamaru, sisig Kamaru, crispy kare-kare Kamaru with Kamaru bagoong, betute Kamaru o Kamaru stuffed frogs at longganisa Kamaru pinakbet. Ginawa ko siyang Kamaru para Kamarung longganisa pakbet para magkaroon naman ng variety at ganun din ang lasa niya. Marami sa mga nakitikim ang first-time eaters ng Kamaru. Takot po. Hindi ko po mahawakan. Na-curious lang po. Okay lang. Kung kakain ako ulit, yes na yes. Dahil gustong-gusto ko na ang Kamaru, guys. So kain na tayo ng Kamaru. Meron din pang-international ang dating tulad ng creamy Kamaru, fried Kamaru with pineapple chunks, fried Kamaru a la coconut sauce, chili garlic Kamaru with pork and tofu, at Shanghai Kamaru. Siyempre number one yung kahit na medyo fusion siya, lasa pa rin ng Kapampangan, no? Yung taste ng Kapampangan nandyan. At saka yung presentation nila magaganda, yung ingredients na ginamit, okay naman. Kasi kailangan mayabang kayo Kapampangan. Hindi na-expect na ganyan kaganda talaga. Pagkain mahirap pero presyong mayaman. Presyong pangmayaman nga dahil nasa 1,000 hanggang 1,200 pesos per kilo na ang bentahan ng Kamaru sa Magalang. Mahal dahil mahirap ang paghuli sa mga ito. Pagka po nagtatanim na at pagka binubungkal yung lupa tapos lalabas na lang bigla yung Kamaru. Tapos inuuli na by isa-isa talagang dinatapos na sa may tubig. Ayon sa LGU, isa pang dahilan ng pagkonti ng supply ng Kamaru ay ang kumukonting agricultural lands sa bayan. It is the mandate of the local government to preserve the remaining agricultural lands as agricultural lands. Number one, of course, to maintain the source of food damo. Apo itang cycle na ning food damo kay Magalang. In the present state, dirita kaya, pero we are doing something to conserve nung nano pa yung mitatagan tamo. Meron ako nakikitang potential nito sa economic aspect, no? If eventually, sabi ko nga kanina, makapagpatayo kami dito ng isang hub ng Kamaru where they can find the cheap but delicious recipes of Kamaru. Tumanggap ng plaque at cash prizes ang mga nanalo sa Kalutong Kamaru.